pag-aralan muna nila yung pag-aani dito sa Pangasinan. Bago sila mag-import, antayin muna nila makaani mga farmers. Antayin din nila na tumaas ng todo. Hindi. Kung import sila ng import, kawawa na may mga farmers, kawawa din yung mga mangingisda, kawawa yung mga, syempre mga gastusin nila, mga gasolina, kaya hindi naman na ganun kamurang gasolina compared sa dati. Para sa akin okay lang yung kasi kumbaga yung ekonomiya natin dito, may approval ba siya na makuha yung mga ano natin dito. Maganda yun na idea, mga ganyan. Naman po yun, ma'am, para madagdagan yung mga supply natin dito. Okay lang. Magtataka ka kung bakit. Kasi sabi nga nila, ang Pilipinas daw ay mayaman sa mga yamang lupa, yapang tumig. Pero bakit nagkakaroon ng shortage? So ano ang nagiging problema? So maaari baka siguro financial resources ang problema. So kung with that, dapat sana mag-provide ng government ng financial sa mga farmers natin para maibigay nila yung supply na kulang. Actually, pangit din kasi siyempre may sarili naman tayong produkto eh. Kumbaga, mas okay yung sa atin kaysa ini-import ganyan. Para sa akin yung nasasayangan ako kasi yung raming oportunidad na pwedeng ibigay nun sa mga local producer natin ng mga produktong pwede namang hindi na lang import. Para sabihin sibuyas o yung isda, marami naman tayong makukuha locally na isda dito sa mga tubig natin. At the same time, kung sa mga, sabi mo, sibuyas. Kung sa sibuyas man, ang daming nagbebenta ng sibuyas na binabagsak presyo yung produkto nila para lang may benta tapos gagawin nila ganyan. Parang nakakasayang lang, nakaka-disappoint. Kasi hindi natin mabigyan ng importansya at the same time attention yung mga local na nagbibigay sa atin ng mga produktong hindi balak nilang i-import. IFM News.